Okay, dito ako sa dagat ulit. Linggo ngayon. Walang tao dito. Ala, ingat! Oh! Naku. Ay, ito naman inanod. Meron na naman inanod na puno. Bakit nga eh? Ala. Jesus. Yung inanod na naman na puno. Ayan. Oh. Inanod ng tinangay na naman ng ano. Ayan. I am here in the sea again. Kaya ito. Dito ako. Ay! Ingat! Ang saya-saya ng mga bata talaga. Buti makulimlim. Buti makulimlim. Mag-picture nga ako dito. Picture ako dito sa dagat. Ay! Okay. Now, I'm here. Mainit siya. Sisilong ako dito. Nice to watch the sea. There is one boat over there. I think that they are fishing. Ocean. It's calm. The sea is calm. The sea is very calm. I'm alone again, naturally.